Welcome po at magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ng garlic butter shrimp with broccoli and cauliflower. Ito ang ating sangkap na gagamitin. Shrimp, broccoli, cauliflower, garlic, butter, carrots. Gagamit din tayo dito ng Sprite and Magic Sarap. Yung hipon po ay i-marinate natin sa Sprite ng 15 to 30 minutes. Then yung broccoli at cauliflower po ay pinakuluan natin ng 3 minutes. Sa pagpapakulo natin ng broccoli at cauliflower, lagyan po natin ng konting salt. Mainit ang pan, pwede na natin ilagay ang ating butter. Hintayin lang po natin itong mag-melt. Sunod na po ang garlic. Hintayin lang maluto ang bawang. Sunod na ang hipon. Maglagay na po tayo ng Maggie Magic Sarap. Sunod po natin ang carrots. Sunod na ang cauliflower at ang broccoli.